Hi guys, good morning. Welcome again to our channel. Ayan, i-update ko kayo kung anong nangyari sa amin dito sa Visayas, lalong-lalo na dito sa Central Visayas na yun ang nalagay noon sa forecast na high risk, ang Bohol. Ang ikwento ko, habang ikukwento ko ay tingnan nyo ang paligid ko. Makuhanan yung mukha ko ng matagal kasi nakakasawa. Ito nag-update pa rin ako dito sa balita kasi may paparating na naman daw at nakakayang ipakita sana, pero ang kalat talaga dito sa amin dahil tingnan mo, bago bumagyo at bumagsak ang ulan, bago mag-landfall, nung rumagasa na ang ulan sa Cebu, nabalitaan ko na, tapos nagumpisa na rin umambon dito, ay ipinasok ko na lahat ang mga sampay. Ay, ko po, kasyan na kami. 1, 2, ayan, na mga nangatumba. At nag-usap na kami ng asawa ko na mamaya na namin ayusin. Parang kumbaga ay na-immune na kami sa mga bagyong dumating. At hindi na kami kabado dahil naranasan na how many times. Pero nito ngayon grabing lakas dun sa Cebu. Pero yung bagyong Odette talaga, nako, grabe ang pinsala ng garden. Pero ngayon, awa naman ang Diyos, ito lang. Ito lang kumusta kayo mga plants? How are you? Ayan, natumba si si Kurong. Ito si Bamboo, natumba kasi mahaba Pero mamaya ayusin yan. At doon inilipad yung mga halaman dyan sa ibabaw ng stand na yan. Yan nagkambay. Nako, itong screen namin ay ganyan na, nasira na. So nag-hysteria na. Ay nako, maiyak ka, lumiyak ako. Ngayon hindi na, sanay na, ganyan na talaga. Ayan buti nga't di nahulog yan. Natin dito sa Petit Jungle 2. Ayan guys, ka lang. Okay lang, okay na okay siya. Masayang masaya, happy happy. Ayan ayan, narinig mo? Nagsalita. Okay, natawa ako dahil nga parang happy pa din ako kasi ayan, nandyan sila, lalaki, ang healthy, sobrang healthy. Tapos bago pa bumagyo guys, yung umuulan every afternoon, kaya ang mga tanim ay asahan nating lumaki ng todo. Ayan natumba na yung yung monstera. Ayan ayan ang situation ngayon. Punta tayo doon sa kabila. Sanay na ako. Sanay na ako. Ayan. At itong natin yung cassava na variegated, ayan. Natumba na naman. Lagi namang natutumba yan. Ayan, no wonder na. Tingnan mo, nabaliktad na yung ating Ayan nabaliktad na yung pat na malaki. Doon hindi na ako makapunta yata dahil naharangan ng ang daming nagsibaliktaran. Ay nako. Doon pa sa loob, ang dami pa doon ng tumba. Mamaya ayos natin. Hindi na ako kabado kasi malalaki na sila Kumbaga full grown and strong na itong mga plants na ito. Kaya hindi na ako kinakabahan. Naranasan na natin yan. Nako, para namang ngayon ka lang. Ganyan ang damage. Pero pasok pa ba tayo? Teka. Ayan, Diyos ko. Ay, nako. Ayan mga tanim na kawawa. Tingnan mo naman yan. Diyos ko. Tayo doon. Let's go. Ay, di ako makasuot. Ano ba yan? Paraiso Verde. Uy, naku. Nag-brown na. Tanggalin natin yan mamaya. Tingnan nyo. Pero happy sila Happy sila sa temperature. Yung temperature ng ganyan na galing sa ulan, then hindi pa masyadong mainit. Ay, gustong-gusto ng plant yan. Nako. Tingnan mo naman. Magaganda pa rin sila.
Halika, punta tayo doon. Oh, no brown na ito. Tanggalin na. At ito, masipag na masipag. Ang dami nito ngayon nang tumubo. Ayan, oh. Diyos ko. My God. Kumusta na kayo? Si Pop, ay naku, strong na strong. Strong na strong sila. They are strong and happy. Ay, sus, nako. Dika. Ito ang sinasabi ko, oh, nagsitubuan dami, ganito. Pero madali lang naman bunutin, malambot. Ganyan. Tapos, pati ito, yung parang tawag nila melon-melon ng duwende. Ang daming ganito. Pero madali lang bunutin. Ayan, oh. Bunutin natin. Ito ang nang-aapi. Kumbaga ito ang mga nambubuli sa mga magaganda. Parang tao rin ang tanim eh. Meron ding nambubuli. Parang ako laging binubuli. Pero okay lang. Basta nasa sayo ang Diyos. Hindi ka matatakot. Just be strong. Be still. And God will do the rest. Hindi ka mag-revenge, ang God ang bahala sa iyong kapakanan. Ayan, may bunga pa ng cardboard. Ayan, napunot na, oh. Tingnan mo. Ang dami na, sobra. Pero itong stage ng kanilang buhay, itong mga plants na ito ay ano na sila, yung hindi na sila yung parang baby na langi na magde-depend na lang sa'yo lagi. Hindi sila ay strong na, marunong ng mamuhay ng kanila. Naks, parang tao, no? O tingnan mo, yung mga hinila ko, ang dami na. Mamaya invitein ko ang husband ko uli, dito kami exercise mamaya. Pero unahin muna namin na mamalengke kasi alam nyo guys, bumagyo, alam mo, hindi kami nakapalengke ngayon dahil meron na namang parating na bagyo daw. Sabi ko, anong gusto mo? Sabi ko sa asawa ko kasi lagi na lang tayo na mamalengke, kanya nagre-reklamo lalo na sa mga bilihin. Sabi ko may parating na bagyo. Si Uwan ang pangalan ng bagyo. Ngayon, parating daw. Ewan ko kung kailan. Panalangin na lang natin na sana matunaw, huwag nang dumating. No? Tingnan mo yan, oh. Grabe, ang bilis nito. Ang bilis lumaki. Ang bilis lumaki at lumago. Kung ano pa yung ayaw natin. Bakit ganun? Panugsog, no? Nanugsog man siya, nagbubuli. Oh, tingnan mo. Nananahimik yung magagandang plants dyan. Kokobera niya para di mo makita ang beauty. Ganun yan. Nako. Tingnan mo yon. Ay, nahulog na yung towel ko. Tingnan mo naman yan, oh. Beautiful na beautiful yan, ha. Ayan si mother plant ng Pink Princess. Nakobera na nitong damo. Oh. Ito, oh. Tanggalin natin. Oh. Kawawa naman, oh. Kawawa. Ang laki-laki na itong damon to. Bastos na ito. Hindi pa ako nakagwantis. Mamaya babalik kami, kaya lang tanggalin ko muna ito. Pero maganda pa rin siya. Kahit na yung inaapi, lumilitaw pa rin yung kanyang kagandahan. Ganun yan. Ganun yan, guys. Hindi naman yung kagandahan ng image lang ng tao, kung sa tao, no? Yung kinaiya or yung pag-uugali, no? Pagkatao. Yun ang ibig kong sabihin. Ha? Oh my God, ang pawis ko.
Oh my gosh! Tingnan mo. Tingnan mo yan. Magaganda pa rin kahit nandyan ang mga weeds. Si Manila. Binaba namin dyan para makasurvive kako. Ay, namunga. Ayan, alagaan natin yung bunga niya. Baka sakan. Ay, naku, salamat. Happy si ano. Ay, naku, Borsigiana. I love you, Borsigiana. My God. So beautiful. Ay, ang sarap. Ay, ang sarap. Ang black cardinal natin nandun. Biro mo yan. At ito namang si... Anong tawag nito? Kalimutan ko na. Ay, ano, umaakyat na, oh. Epipremnum. Ayan, si Golden Dragon. Marami pa rin. At namamayagpag ang beauty. Ayun, yung mga mycans natin. Ayun. Red Congo natin. Wow. Very strong. Wow. Oh my God. Look at that. Ang laki-laki na ng saging-saging. Or the paradise. Ano? Birds of Paradise. Ayun, oh. Meron siyang flower doon. Ang lalaki ng flower niya ngayon. Sobra. No? Ang lalaki. Wow. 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 Ayan, guys. At si Angela. Ito yung napropagate ngayong bago. Ang ganda, no? Si Angel. Look at the angel. Si Angel yan, oh. Parang angel na lumilipad. Red Congo. Ako. Mamaya ayusin natin. Grabe. Aray ko. Diyos ko. Meron akong napansin doon. Teka lang. Napansin ko ay yung pangalan, no? Yung Black Marie. Puntahan natin si Black Marie. Nahulog eh. Baluanong. Saan na yun? May nahulog dito ang Black Marie kanina. Saan na yun? Ayun. Tingnan mo yan. Aray ko, sumabit pa yung weeds. Ayan, oh, nahulog, oh. Ito, oh. Nahulog from here. Aray ko. Teka, i-posisyon ko. Di kaya ng isang kamay lang. Oh, ayan, na-posisyon ko na. Ang ganda niya, di ba? Beautiful. Ang green ball natin sa Diyos ko na mamayagpag pa rin. Dami-dami. Diyos ko, dami-dami. Ay, naku. Nagkabulaklak na dyan. Ang dami. Nyo, yung cover niya. Itong pinaka-screen. Anong nangyari? Wala. Nasira. Nasira na. Nasira, oh. Diyos ko. Paano hindi masisira? Ang lakas-lakas ng hangin. Sobra. My God. Mamaya balikan natin yan. Ano ba itong namungang to? Ah, ito. Itong twisted cardboard. Ayan, oh. Alam mo ang dahon nito? 1.5 meter ang taas. Sobrang taas, oh. Hanggang doon sa baba. Tapos namunga. Namunga siya. Ayan. Sana magkaroon ng lahi. Magpalahi tayo ng marami. Lilipat ko pa to. Tingnan mo. Ayan, oh, dumami na, oh. Dumami na, yes. Sige lang, pagparami ka nang magparami. Yan, matutuwa ka niyang makita mo yan. Natumba. Hey, Tyson! May gumagalaw doon, Tyson! Tyson! What are you doing there? Ayan ang mga gwardiya ko dito. Ayan, oh. Hello! Anong ginagawa mo dyan, Tyson?
Huwag ka dyan ha, mabali yan. Huwag ah. Huwag mong baliin. Tyson? Tyson, lika dito. Andun si Heart. Tinatawag ka. And then, si Golden Milenoni ay wow, namamayagpag ang kanyang beauty. Super ganda. No? Lahat naman sila magaganda. May kanya-kanyang katangian. O ano? Sinundan na naman ako ni Heart. Heart? Ano? O mamaya. Kinain mo yung pagkain mo? Ano? Ito ang nangyari. Malungkot ka rin. Nangyari ito. Ano? Oh, kaya nga eh. Hayaan mo. Ayusin natin yan. Pagagandahin natin, ha? Pagagandahin natin. O, saan ka pupunta? Halika na. Meron pang Popeye dito. Nakatago. Oh, laki na. Milyona. The Giant Milyona. Ito yung binidyo namin noon na napakabigat na pinagtulong-tulungan nila doon sa palengke na buhatin. Natandaan nyo yung video yun. Ano? Ay, nahulog ko yung punas ko. Ano ba yan? O, halika na. Uwi na tayo. Uwi na tayo. Ano? Halika na. Halika na. Aray ko. Aray? Bakit ano bang gusto mo? Di kita makarga. Nag-video ako eh. Aray ko. Aray ko, Heart. Let's go na. Aray ko. Matalas yung kuko. Hindi na naman na putol yung kuko. Wow, ang ganda nun. Tingnan mo. Heart, tingnan mo si Sensation. Mamaya ilabas natin. Lagay natin sa mas malaking pot. Tingnan mo yan, oh. Mahulog ka dyan? Saan ka pupunta? Ha? Huwag kang pumunta dyan. Mahulog ka dyan. Hindi kita may salba. Sige ka. Halika dito. Heart. Namunga. Wait lang. Balutin natin sa plastic ito. Oh my God. Namunga. Allah, hinog na. Tutubo ito eh. Ganito. Ito yung Black Marie. Wait lang. May isa pang Black Marie dito na munga. Allah. Wow, lalo namang gumanda si Variegated Babsi. Si Variegated Babsi, ang laki-laki ng dahon. Hey, Heart, alika na. Alam na ako guys, nagre-reklamo yun, gusto yatang kumain kaya dagdagan ko yung pagkain niya. Konti binigay ko dahil hindi naman niya inuubos yung cat food. Yun namang pagkain namin ang gusto niya. Alika na, let's go. Come on. Okay, bye-bye. See you again on the next video guys. Abangan ang mga
marami pang videos, at sa mga tagbilaranons kong pinangga ay mag-antabi lang kayo ng mga updates, lalo na sa mga ganyan na mga nangyayari sa mundo, ay sa mga kaya kong i-share sa inyo ay share ko. Okay? Thank you. Bye-bye.